Welcome back po sa Toolbox channel natin. Sa video na ito ay ituturo ko kung paano mag-assemble ng MC4 sa wire mula sa solar panel papuntang charge controller. Bale, itong MC4 assembly na ito ay para lang sa basic connection. Ibig sabihin, ito ay para lang sa solar setup na may isang array ng solar panel o panels na gaya nitong mga nasa picture na makikita. So, bago tayo mag-jump in sa actual na pag-install ng MC4 connector o assemble ng MC4 connector, ay i-explain muna natin ano itong array at ano naman itong string para magka-idea tayo kung bakit sinabi ko na ito ay basic lamang or ito ay para sa basic lamang na MC4 connector assembly. So, ano itong mga nasa picture? Ito yung mga halimbawa ng setup na pwedeng paggagamitan nitong gagawin nating MC4 connector assembly. So, ito ay isang array na may isang string ng panel. Makikita ninyo na dalawang wire lamang ang output nila. At ito yon, isang positive output at isang negative output. Ito naman ay isang array na may dalawang string ng panel. Dalawa din lang ang output wires nito. At ito naman ay ang array na may tatlong string ng solar panel. At dalawa din lang ang output wires nito. So, basically, ang string ay ang tawag sa panel na naka-series. At ang array naman ay ang pares ng total output ng panel na naka-string. Again, ang MC4 na i-assemble natin ngayon ay yung para sa solar setup na may isang array. So, makikita ninyo na basic lang itong i-assemble natin na MC4. Dahil isang positive lang at isang negative na MC4 lang ang ating kakailanganin sa mga setup na ito. Yung medyo advanced ng konti kasi sa MC4 connector ay yung mga tinatawag na Y, W at iba pang connectors. Pero sa dulo ng mga iyon ay may ganitong MC4 connector pa din sa bawat junction papuntang solar charge controller. Isa sa pinaka-importanting malaman natin sa connection na ganito ay kailangan nating ibaliktad ang pagkabit ng MC4. So, importante ito. So, bakit natin babaliktarin? Kadalasan kasi sa mga malalaking solar panel ay may nakakonect na MC4 sa mga linya na gaya nito. Lalong-lalo na yung mga branded na solar panels. Isang positive at isang negative. Ito yung hugis ng MC4 ng positive na output ng panel. At ito naman yung sa negative. Ngayon, kung hindi natin babaligtarin ay ito yung magiging positive na wire papuntang charge controller. At ito naman yung magiging negative na wire papuntang charge controller. So, kailangan nating baliktarin sa MC4 pa lang na part. Ngayon ay simulan na natin ang actual na pag-assemble ng ating MC4 connector at wire. Simulan natin sa positive side ng connection. Una ay tanggalin natin itong takip o end cap ng negative ng MC4 at ipasok natin dito ang positive cable.
Tanggalin na din natin itong strain relief at compression sleeve at ilagay na din natin sa positive cable. Ngayon ay balatan natin itong positive cable. At ngayon naman ay kunin natin yung copper connector na maliit at i-crimp na natin sa positive wire. Siya nga pala, itong part ng bagtugtong ay kadalasan ay kinikrimp. Pero kung wala kayong crimping tool ay pwede ninyong ipitin ang wire tapos ihinang sa soldering iron na gaya nito. So pagkatapos na makrimp ay ipasok na natin ang copper connector sa negative na MC4 connector. At yun, tapos na tayo sa positive cable. Ngayon ay gawin din natin sa negative cable ang ginawa natin sa positive cable. Tanggalin natin itong takip o end cap ng positive ng MC4 at ipasok natin dito sa negative cable. Tanggalin na din natin itong strain relief at compression sleeve at ilagay na din natin sa negative cable. Ngayon ay balatan natin itong negative cable. Tapos kunin natin yung copper connector na malaki at i-crimp na natin sa negative wire. Again, pwede natin itong gamitan ng soldering iron kung wala tayong crimping tool. Pagkatapos na makrimp ay ipasok na natin ang copper connector sa positive na MC4 connector. At yun, at tapos na din tayo sa negative cable. So ngayon ay itatry na natin. Ito yung para sa positive. Positive o pula na cable pero negative ang ginamit na MC4. Ito naman yung para sa negative connection. Negative o itim na cable pero positive na MC4 ang ginamit natin. Ang mga dulo nitong wire ay papunta sa ating solar charge controller. So, yan na muna mga boss para sa video na ito.
Kung gusto mo ang mga topic na pang-electrical na gaya nito ay mag-subscribe ka na sa channel natin para magiging updated ka sa mga bagong videos na isi-share ko. Shoutout nga po pala sa mga bagong subscribers natin. Welcome po sa channel natin. So hanggang sa susunod, ito ang inyong Toolbox channel dahil hindi lang dapat purong tools ang laman ng toolbox natin. Dapat may toolbox din tayo para sa kaalamang electrical. So mga boss, salamat at ingat tayong lahat.